guys, this is Shan and welcome to the unboxing life where we unbox a lot of things, and today we're going to unbox this particular item that I ordered on Lazada, and this is delivered by To Go Express. This is a baby hair clipper. Tama ba ako doon? So, ito ang i-unbox natin ngayon, and let's check. So guys, pag magbubukas kayo, kailangan hindi siya sirain kasi just in case na defective siya, kailangan ibalik daw sa original na packaging. Hindi ko alam kung kasama pati yung packaging sa Lazada, pero yeah, let's try not to break it. So, I'll get the scissors. So, nabili ko siya for $447.99. And yung shipping fee niya is, makikita nyo dyan sa screen nyo. Hindi ko na natandaan. So, nakapack siya sa bubble wrap. Yun naman ang maganda. Pag maayos ang pagkakarap, malaki ang chance na hindi defective yung item. Okay. So, ang pangalan niya is Boxin Trademark Baby Hair Clipper. Ayos naman yung packaging niya. And, kailangan ko lang i-open. So, ito may ino-open pala dito. Ayan. Pero yung box na hindi halatang, alam mo na, branded. Pero, dahil sa murang halaga lang niya, kaya ako na-encourage na bumili. And also, pag nga pala bibili kayo, make sure na makikita nyo yung ratings ng, di ba sa mga seller may mga ratings doon. So, para makita nyo kung marami bang nag-complain or marami bang natuwa after ma-deliver. This is also paid via debit card. And, ito ang nasa loob niya. Meron itong supply. Wow! Meron siyang 4 na ini-insert siguro dito yan. Dito. So, ito siya medyo mabigat ng konti. So, una parang nakakatakot lang na pang ganun. Pero parang may buhok-buhok pa. Anyways, ito siya. Tapos hindi ko alam kung anong use nito. Pag-aaralan ko pa siya kasi hindi naman ako, ano ba to? Siguro para sa machine ito ilalagay. So, ang nakalagay is infant hair clipper. May manual naman pala siya. So, may instructions kung paano gamitin siya. And since, takot kasi magpagupit yung anak ko. So, kaya ako umorder ito online. So, babasahin ko muna siya and then I'll get back to you guys and show you how to use it. Ito pala yung mga kasama niya. Meron pa siyang port, pang power supply, siguro pang charge. Pero nung inon ko siya, gumagana na siya. So, I guess, tinry muna nila to make sure na talagang gagana siya at hindi defective. Which is really good kasi ayoko din naman ng hassle na magre-return pa. So, meron siyang kung ayaw mo ng chargeable siguro. Chargeable nga siya. So, dito siya sinasaksak. So, rechargeable yung battery niya. And then, it comes with 4 I don't know what these are. So, yun. And then, yung parang brush na maliit. Yung suklay na maliit. So, ayun. So, hopefully, pag ginamit ko sa anak ko, hindi siya matatakot. Kasi hindi naman siya ganun kaingay. So, ganito lang siya. O, diba? May vibration ng konti. Na I believe ito, kahit di ko
pinasa yung manual, siguro ganito ang pagkakabit niya. Yan, ganyan. Kasi feeling ko ganito lang to eh. Tapos iyaan mo doon. Kaya lang parang hindi ko makabit kagad. Anyways, mamaya pag-aaralan ko, baka masira ko pa. Okay guys, so thank you so much for watching the video. If you like it, please do not forget to hit like, comment for other requests na gusto nyong i-unbox ko. And do not forget to also subscribe para lagi kayo ma-update sa mga bagong videos na i-upload ko. I'll be uploading a lot of unboxing in the future. So, para po sa inyo na mahilig bumili online at gustong makita kung ano ba yung expectations sa mga bumibili online. So, I'll be providing those information para naman makatulong din po ako sana sa inyo. So anyway, maraming salamat po and I'll see you on my next video. Bye!